May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Relasyon. As in, relationship? Relasyon. Querida Kapit, number 2, mistress, relasyon. Huy, Terry! Huwag mo akong materi-teri! Ay, sorry. Sige, kung ayaw mo tawagin kitang Terry, Ses. Terry yung Ses? Basta wala nga kaming relasyon ng asawa mo. Magkasosyo lang kami sa mango shake business namin. Huwag ka nang magmalinis, ha? Di huwag ka maniwala. Lagi mo akong inaagawan! Inaagawan? Ay ano, tignan mo, pinagtirahan ka namin ng asawa mo ng mango shake. Anong ginagawa mo? Online selling. Saan kayo nagpupunta? Sa supplier. Anong tawagan nyo? Dami mo naman tanong, Ses. Babe? Sweetheart? Honey? Letter B, sweetheart. Gusto mo paniwalaan kita? Diyos ko, tanong-tanong ka pa, di ka na naman pala maniniwala. Sige na, aminin ko na ako ng tawagan namin. Badiday at Toto. Happy? Bakit pagod ka na mag-alaga, ha? Dem, dumilat ka nga! Baon na tayo sa utang! Wala na akong mukhang mayaharap pa kanina dahil sa dami ng sinanla ko! Ubos na yung savings ko ng dati mo! Bakit? Bakit naubos? Sabihin mo sa akin! Ha? Hindi ako perfect. At kahit kailan, hindi ko hilingin na maging perfect ka. Hilingin ko, subukan mo. Subukan mong ayusin yung sarili mo. Hanggang sa maramdaman mo na karapat-dapat ka para sa akin. But you never tried. You never tried for me. Ang masakit doon. Kaya mo pala. Kaya mo. Ngayon. O baka naman kaya ayaw mong aminin dahil hanggang ngayon ako pa rin ang gusto mo. Wow, really? Eh bakit nga? Sabihin mo sa akin bakit hindi mo nagustuhan. I deserve an explanation. Ano? Ano sinabi mo? I need an acceptable reason. Bakit? Dahil tinrabaho ko yun. Pinaghirapan ko yun. I invested my time and my effort. Kaya kailangan mo malaman kung anong mali. Oo, dahil kung may problema, gagawin ko ng paraan. Dahil hindi lang oras at pagod mo ang pinuhunan mo, di ba? Pati puso't kaluluwa mo, di ba? Dahil ginawa mo yun para sa isang taong iniisip mo na may tiwala at paniniwala sa'yo, di ba? Na kung magkakamali ka man, iniisip mo na bibigyan ka niya ng pagkakataon na itama yun. Kasi pinaniwala ka niya, mahal ka niya, na mahalaga ka sa kanya, na iisa ang pangarap niyo, na pareho kayo ng tinatanong na buhay, di ba?